Ando naman sa London si Juan. Ayan, good morning mga ka-right. Dito na kami sa pabahay, Kala Chinchin. Ay, Kala Chinchin, Kalatalin. So ayan, at yung kahapon niya ngayon natapos natin, papatungan natin. Mag-overhead na ako dyan. Ayan. So ayan mga ka-right, no. So bali ito, pagkapatong ko ng isa rito, ay mag-overhead na ako dyan ng bintana. Ayan. Malagay ulit tayo ng panibagong bakal. Alright. Kanina nagmamadali ano? Oh. Ito po. Rigibo din ninyo. Yan sa delikado din sa atin ito ah. Ginagawa ka nga ng patibong ni Tilo. Ay po mga Rutman, mali nga. Simula po pagkasintahan, nakilingaw po tayo. Nakabuhitan siya sa SPDW. Do, pag ilagay mo na rin yung cellphone ko dun do, baka mag-swimming to. Sabag nito agad so. Lo, dandaan ang luha. Ay, sus, ginoo. Lo! Harot, pakilagay mo tabi muna siya no. Ganito yung mga nag-aasintada o nakaupo na parang mayaman. Kayo, bukani kayo. Bukan na. Subi na klas. Tanag saan, bukani? Hindi ka gawa mo dyan. Ano nga ng bata na to? Ha? Yan, lakbang. Ang ingay nyo ah. Para kayong nasa palengke ah. Ay! Kamu tepuk tangan ko sa kawoy. Kamu, kamu sana. Kamu, kawoy, taburay. Gagalaw mo, wala mo yung halop, nalalaglag. Muarot ha? Sige bugatso. Hindi ka sa galaw mo ha. Aabutin ka sa akin. Gatso, pag magdanda, nagalaw, magdanda na. Baka magbusina. Hindi ka marunong magbusina sa kilos mo. Busina ka kung anong gagawin mo para hindi na dinisgrasya yung gawa natin dito. Ako ang napuno sa'yo gatso. Hindi ako napuno sa'yo, aapaw talaga. Yung kamera ko dyan ha, huwag mong pagkalaman yan. Kaya ka nagtatandahan ako para di ko disgrasya yung camera mo. Nakikita mo ba yung galaw ko? Oh, kilos mayaman.
Kuan, tanggalin niyo ang halo ha. Lugaw pre. Pasensyahan nyo na stilo. Pagpasensyahan nyo na stilo. Pasensyahan mo ang baga. Dalawa tapos. Ito ay hindi magigiba. Huwag akong tambakan. At kunti na lang to, 2 patong na lang to. Hindi pa pinagpapawisan, baba na agad. Pangunahin ilo. Do. Kamu din isang mata. Ubusan ang mata mo, Tilo. Ubusan ang mata mo, Tilo. Ah, mata. Iya, Kacok. Pagkatingin na kamera ko, Kacok. Parang patay man yan. Alin? Patay ata. Patay nga. Buhay mo nga. Utang ina yan. Buhay na. Buisik. Wala na. Ano? Ang 2 patong lang to. Sinong tanga ka? Kala gawa ka ng pagmumigil. Hindi na tuloy ito na. Bilang sa kanya, bilangin mo sa kanya. Ano?
Ka na. Hindi mo ito na nagkuran. Umulan talaga. Umulan. Balik. Oh. Lo. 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 Mabinta ka lo ah. Ba talaga pagwapo? Puro mga tilo. Tilo! Di pa man lang siya pagod. Yan ang paborito niya, yung lagi natatawag yung pangalan. Malungkot siya pag di niya tawag pangalan niya eh. Wag lang mapindot yung silent mode. Ah, Joel. Pag na gumana yung silent mode niyan, tagos na. Yung Tatay Carlos eh. Naka-silent na yan. Inutusan kita kumuha ka ng pambayad ng tubig. Hindi ka na bumalik. Lalo. Ito mo na. Ano black mo na? Huwag mo na yan. Ayan. Huwag mo pa patong ka. Baka marupok na yung pagtungan ko. Sinabi yan na, huwag mo na lo. Pasaway mong bata, Ari. Pasensyahan kasi. Oo, pindot na naman. Iniwasan na isang araw, hindi ka makapindot. Touchscreen. May kasama pa din pananakot eh. Ano, halo? Mataas ang tuloy, ito biro. Hindi, kahit sino, biro pa rin yan. Tama ito, tol. Magsipa tayo, makakal mo na. Baka na.
tulo. Tangin naman, naglag na ako. Naglag na ako. Para ka lang si Tilo ah. Sino yung friend ko? No, pasal nga yun, no? Kapirasong ano. Yes. Yan yun, kapirasong. Alot lang. Ano panalo yung harap pa yung isa? Ha? Panalo. Ito pala ito. Ito. Ito.
Makatong lang na isang halon pa si Karot, bumaba na. Ikaw, sul-sul ka. Masyado ka kasing sul-sul eh. Imbis na hindi alam ni Talin eh. Tayo mo lang bumaba dyan. Hindi sulit yung dito talaga. Sakto lang yan. Baka ang harap lang. Harap lang. Patong mo dito. Bisa halip.
Putol. Yan, putol. Na. Right. Yo, alam black to.
Lubak to. Lubak. Lubak. No, kasi yung kahoy, no, bili kasi no. Ay, pumatmat, maglagay na pati ng header. Lo, asan na yung isa kanina? Ha? Yung ano, yun. Lo, ano na bakal ko, Joel? Wala na. Tuntukanan to eh. Yeah. Yung tayo. Kasi yung 12 bilang na yan dyan. Ano ba yung pinalang? Ha? Ano yan ang dami dyan? Bilang na yun dito. Yan, ito isa na yan. Kasali ito sa bilang. Oo. Paano nito? Yung bagal ko, diretso pa papunta doon. Ano dito, Lo? Diretso yan. Ha? Hello. Dapat pala rin sa ito, bakal na yun. Ha? Yan ako, nilagyan ko yan. Pwede na yan. Lalagyan lang natin, diretso ko lang. Kasi pang-apat, lagyan naman pang-apat eh. Pwede na.
Nabuli yan, yung makita. Mga man, at wala na pong bakal natin yun. So, nagpag-level pa po sa kanya natin. Malimlagyan po sa mga leader. Sa sila yan itong baka sa gitna. Lalagyan sa bakal yan. Dilawa. 5 pa. Ito. Ito. Tama na muna. Tara. Dito lo. Gawa muna tayo. Lo. Dito. Palamaran ko to. Baka gumalang. Meron ng metro, saan na? Lo, metro lo. Tawagin karot kung saan nilagay. Payagas mo. Tupatan ko to. Hindi. Pwede na ito.